Ingat ka. Diyan ako sa Bye-bye, Ramu. sumayaw sumunod ka sa akin.本日も巨大さの伝道ドン・キホーテ会費が5394円です。一番のお支払い方法を選んでください。お金を納入してください。シールをお押してください。
お会計前に事前にアプリを作っておくと便利ですよ。Good morning. Bumalik yung border siya. Bumalik daw yung border kagabi. Kailan? Kagabi? Ilang mo na kailan eh? Ano para sa pink soap? Wala lang, pink lang siya. Ay, Himalayan?
Cute. Na isang buwan, ilabas natin. Nailang ako pa yan, baka ulit-ulit. Last mo na yan ah. Ano yan? Last mo na yan, Sabi Jessica. ko nga yung pansit canton. Dalawa, tatlo. Di ko alam kung ilan doon. Tatlo. Ginuro, dalawa. Gusto niyo pa ba ng ano, ng bok choy? Yeah, okay na yan. Bilisan mo nga. Sabi rito na agad yung ano? Tatlo, yung dalawa nakita. Asan si Ria tsaka si Jero? Si Jero. Ayaw? Nino? Kaya mo ba na? Silang dalawa? Eh, ubusin natin yan. Yung canton ko, tatlo. Dalawa. Masarap sa usawan na ano, reto. Bagong isda. Ay, may kamatis ako dyan, bagong Masarap isda. bagong isda, tsaka igigisa sa bawang. Kahit na hindi mo na igisa. Yung sabi ni Auntie, bakit Hindi kaya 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 na to? Sabi naman ni Auntie, Baka kalyo yan. baka na-adapt mo na yun sa Japanese kasi ang tawag daw sa mga Japanese dito, monkey. Monkey food? Eh kasi Mandilaw nga daw. Ay, ganun. Oo. Kaya sobrang trabaho na to? Hindi Oo, ko nakatayo. Ano yan? Kakabota! Ang say ko, ginawa ko to 28, 27. Ang laki! Oo. Bakit? Hindi. Nilalagyan ko ng soul sa aban. Okay. Pero ayos pa din. At saka hindi, ang sakit na dito. At saka ano yun, natigas. Dito kayo. Okay na kayo? Okay na kayo? Tikman niyo yung ano. Ang pangit talaga ng ano. O yung buhok mo na bagoong. Ay, nagagawa na yung buhok mo. Kanino to? Nauna pang sumausaw yung buhok mo. Ang tissue te. Oh, here's your coffee na. Thank you. Tikman niyo kung masarap or ano. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pwede niya Ruby. Kaya! Yung pinagdasal si Kuya Jerry. Oo. Ay, kayo na tanda to. Ay, oh. Tadakimasu! Mga... Ano ma'am? Ano? Mangan. Sa Kapampangan, ganun din yung mangan. Lagay mo. Ito ang suka. Ano yun, no? Oo, ba't ba ng suka? Ha? Sarap na. Harap? Sarap ng sausage no, Jero. Saan mo pinagawa pa? Makaiba talaga. Kapit na. Pagkulo ka ng first. Ano? Try niyo yung gravy tsaka daing. Hindi nyo nahanapin ng chicken. Chow! Ano, lagi na lang yun. Sasaging. Palaki ka ng subo. Sarap. Ito isaw-saw mo sa ano. Bagoong. Yan yung perfect. Ako yung ano, itlog. Masarap. Kabago. Nagawa yung isang araw lang. Ano yung kanin Kaya mahal na itlog eh. Jessie, dumating ka lang. Yung pang-istim pang isang buwan. Ako, naging pang ano. ilang araw ko lang ako. Oo. Apat na araw. 1, 2, 3, 4 na araw yan. Kaya kumuha kayo, subukan nyo lang. Sale ka nabili yan. Kanina nga yung pancit ka to, binibilang pag-reto. Hindi ka nila. Tatlo. Tapos ulit. Inulit ka, ha? Dalawa lang. Harap. Perfect Sunday. Nila ni ano, ni Edo. Ha? Yung sausage Hindi nila ako, ni hindi Edo. pa mahilig kasi na to sa Edo. Hindi ko, ako dalawa lang, tatlo, okay na. Sa talaga. Chill lang yun ano. Ha? Ang brand. Oo. Yung ibang brown jam. Yung Yung black. mantika. Iba ba to? Yung mantika. Iba to? Magkaiba to? Sa kanya.
Hindi ko alam. Saan ba galing to? Hindi ko lang to eh, yung sa Pero Costco. may ako nito. Ay, oo, yun sa Costco yung masarap din. Ito yung masarap din yung Maxine Black. Thank you, Lord. Kay Budoy. Kay Budoy ko na ano. Sarap, kumain. Thank you for the food. Sabi na naman. I'm very good in English. You know that? Of course. Nag-bounce daw. Why? Ano ka Understand nag-bounce? Thank you for watching. I'm from Philippines. And you from? Philippines too. I know that. Ay! Ano yung sa'yo? I'm with you. Are you retired? Kasi naman kasi, minsan din ako kumain sa bahay, na nakaplato, nagbabaon ng pang. Ay, ano lagi naman ako. Di ba Ano, naman wala plato akong dun, plato no? malalaki. Ganyan ang plato kumain kami dati, di ba? Di ba, Jess? Tayo, maliit lang. Kaya ako pag ano, Maliit na plato. Para pag nandito ako sa bahay, nililipat ko sa plato yung ano ko. Ay, dami mong gusto na eh. Ay, masarap kasi kumain sa ano, masarap kumain sa plato, ang nakaplato. Napapadami kain ko. Ayun na nga. Sa plato. Kung sa plato. Sabi ko, Nakabidyo ba ba yan? Hirap. Okay lang. Okay lang. Kaya kapag ano eh, kasyang-kasya talaga lahat ng job. May kanin ka ba dyan pang utang? Kulang yung ano, hindi. Marami pa ako. Kulang yung ano ko eh, kulang yung... Kuha ko nito. Ano dyan? Gusto mo na? Sige, Yes. abot ko na sa'yo. Please let me. Let me live. Sa ang galing mo ano, nasabi mo nga na aftermath. Ano sa'yo, tik parang dilaan yan eh. Very... Ano to, reusable pa ma? Oo, reusable. Kumonti show. Wala na ako na, naubos na yung ano ko eh. Nakain ko. Thank you. Nag-bounce na siya. Ah, Nag-bounce. Oh, wala ka. Ano, kamusta? ah. Matamis, hindi. Masarap talaga pag may cheese yan. Bakit nasa cheese? Ha? Ano Nakain mo na siya? Pag nakahawi yung kortina na yan, sabi ko. Na ako. Hindi ko alam. Gin? J-I-N-S. Search mo. Sa Baguio. Baguio? J-I-N-S. Sabi ko sa mga yan ko, ang hirap ko kasi yan. Glass. Gastos. Lagi nagagalit. Glass. Hindi mo naman kailangan. Yan ba? Sino? Edo? Baka meron sa ano. Totoo naman. Hindi mo kailangan. Iba yung- sabi ko, alam mo ba dati? Iba yung needs sa wants. Oo, sabi ko, alam mo ba dati? Lagi ako nasa second street, sa Chaka-Chako. Oo, I know that. Ibang-iba yung parang 4 hours siya, 3 hours. Oo, ano na, Pwede na pagsasaraduhan na ng At saka Second pag sabi Street. niya nangako siya, di ba? Sige, sa after sa mag second trip. Sabi ko, promise? Sige, sabi, promise. O, pupunta. Kasi minsan eh, kaset na, di pa pupunta. Kasi may pula siya dito. Hindi nga natin naman yan. Pwede sa Pilipinas. Yun yung ano, yung magaling mga ubi cheese. Ano to? Baka puno. Sarap daw. Habang nasa patang nga siya eh. Favorite ko siya yung ako. Pala. Yung pala ang gusto. Nisama mo ako sa vlog mo sa...
Ben! Ben no! Nomu na. Di pa nomu ah. Temi na tabete ko rin. Ay, ang sarap! Ay, ang sarap! Naki na! Ay, sarap siya ba? Ang sarap! Ay, gabu! Sarap! Ang lami ko lang, Noy! Noy mo na. Sarap! Ay, gabu! Saray na! Abeson! Ang kapal! Coconut. Ulo? Masarap. Masarap? Pwede kimanan eh. Wakit. Yo!